Hello guys, welcome to my channel. So for today, gagawa ko ng lagayan ng halaman. So ididikit ko lang siya dun sa ginawa kong divider. So kung napanood nyo yung previous video na na-upload ko, so gumawa ako ng divider. Kagamit ako ng wall angle para dun sa pinaka frame ng shelf na gagawin natin. So itong wall angle na gagamitin ko guys, so tira-tirang materyales to nung gumawa ako ng ceiling. So panoorin nyo rin guys yung video kung saan ginawa ko yung bedroom namin saka yung ceiling. Gamit ng rivet, so kinabit ko yung pinutol kong wall angle dun sa divider na ginawa ko. Bago ko binutasan yung dingding kung saan ko ilalagay yung wall angle, so sinukat ko muna siya, tapos gumamit ako ng level or pang level para pantay yung pagkakalagay ng wall angle. Tapos pinalitan ko yung drill bit na gamit ko, so gumamit ako ng pang bato. Ibang bato to guys hindi to yung bato na iniisip nyo. Para maikabit ko yung wall angle, so gumamit ako ng rivet instead na concrete nails. Kasi parang mas maliit kasi yung wall angle. Saka hindi naman ganun kabigat yung ilalagay natin na halaman. Pero pwede rin kayo gumamit ng concrete nails. So para naman dun sa support ng shelf natin, so yung para mas matibay siya, so gumamit ako ng itong natirang C-channel o carrying channel dun sa paggawa ko ng ceiling. Ginamit ko namang pantakip ay hardy flex. So ito rin yung tira-tira ring materyales nung gumawa kami ng ceiling. Para maputol naman yung hardy flex, gumamit lang ako ng scoring knife. So pwede rin kayo gumamit ng angle grinder, pero masyadong mausok yun. So mas maganda guys, scoring knife na lang ang gamitin nyo.
Gumamit lang ako ng liha para kinisin yung edge ng hard flex. Kasi pag scoring knife yung gamit nyo, medyo hindi siya ganun kakinis. Yan na yung ginawa kong lagayan ng halaman, guys. Saktong-sakto yung dalawang halaman. So yung pinakataas, di ko na nilagyan ng cover. Pero yung pinakababa, yun yung may cover. So yun lang guys. So kung mayroon kayong mga tira-tirang materyales like hardiflex, so pwede nyo pakinabangan, huwag nyo tatapon. Pwede kayong makagawa ng mga useful na projects gaya ng ganito. So thank you for watching. Please don't forget to subscribe.